myself. What a wonderful Hello guys! Kukuha tayo ngayon ng parda. Parda sa Ilocano. Ayan. Ito po. Ihahalo natin sa ulam natin mamaya. Iba talaga ang probinsya guys, maraming makuhang ulam, libre lang. Kahit di ka magtanim guys dito, okay lang, maraming nahihingi. Oh, kasya na to. Yan, marami na. Pwede nang ihalo sa kalabasa, tsaka dahon ng ampalaya guys. Yan. Lang sa Ilocano. Ano ba sa Tagalog yan? Ito. Ang taas oh. Hindi ko maabot. Ang liit-liit ko kasi. Kaya, yan. Hindi ko makuha yung nasa taas. Ito, ang Ilocano po niya ay panlang. Ewan ko lang po sa Tagalog. Ano ba? Ito sa lalim. Baka maunto na naman ako dito. Kasi tayo na dito. Na guys, let's go. Okay na to. Ito guys yung ampalaya natin. Tapos Ate J panlang, Ate J parda, Ate J karabasa. Suti po gagayem tayo. Suti ilutok tatanga pangal daw ni silak ate parda. Sila po. Naimas ate gagay yung kanti kwa na. Anahan na imas ti ilaok itoy. Wow. Atay nagal na.
laokak ti ko ate. Laokak gagayim iti naganaan yun? Laokak gagayim iti tinapaato itano na imas. Sa taigisa niya. Stoy. Ungapon tayo gagayim. Tanong, alis to nga maluto. Ungapon tayo gagayim. Tanong makita tayo jiggis na. Ayan o. Dahita. Dati pa niya o. Oh. Diggis na ni. Katan tayo at anuhan tayo nga makan. So nga dapat mga ungapon. Yan. Ore ati palang gagayam kat ungapon tayo mo lang. Basta. Tanong alis to nga maluto. Ayun. Tan. Ito yun atay karabasa. Ito sa akong. Basta. Gipkun. Aji tablet na itikun. Wah. Parati. Ang balimit nga hantay unay upisan. Pamit ni. Naganos pa lang gagayim. Stoy. Uri. Libalibawang. At iti tinapagagayim. So ti ilaw ko tayo. Ayun na guys yung rekado natin. Bawang, sibuyas, tsaka luya. Ayan. Agluto tayong gagayim. Kanti-mantika na. Tapos igisa. Igisa tayo ajay. Ajay pa na. Makan pinapa. Igisa tayo ajay pinapa na. Dagul. Ayan na guys oh. Sibuyas, bawang, luya. Tapos ikabil ajay pinapa na. Yun na guys, nailagay na yung gulay. Tapos, didikdikin po yung ulo ng tinapa. Tapos lagyan ng tubig at yun po yung panlagay na sabaw. Ilalagay na sabaw. Nilagyan ko na rin guys ng bagoong yan. Kaunting bagoong. Bagoong po yung nilagay dyan. Panlasa. Makukulo na siya guys. Oh. Burburukan. Takpan ulit. Oh. Sarap. Manin. Ayan. Oh, okay na. Sarap. Ilalagay na yung dahon ng ampalaya guys. Yan o. Oh. Tapos tatakpan na. Antayin maluto yung pan. Gusto data na kapariyanan. Ampalaya. Ayan kami ng baby ko guys. Habang inaantay yung gulay. Ayan kami ng baby ko guys po. Habang inaantay yung gulay na maluto. Dito muna kami maupo sa sofa. Hi! Hi! And clap your hand. Clap your hand. Clap your hand. Clap your hand. Clap, clap, clap. Ngiti naman ng baby ko. Oh, ang galing-galing niya.
Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Makulit kong baby guys. So, sobrang kulit. Malikot pa. Daytan gagayem na luto na atay. Sidaan tayo nga gulay. Hawag na ate kat ginisa. Ginisa nga dati panalaok na nga parya. Dalaok na nga tinapa. Yan. Luto na guys yung ulam natin. Kain na tayo. Kain na tayo guys. Ito na yung ulam natin. Ayan. Magkamot tayo. Kamot ng Ilocano. Thank you guys sa panonood ng video ko. Sana hindi po kayo magsasawa na manood ng video ko guys. At lagi nyo pong tingnan sa notification nyo kung mayroon pong bagong upload. Si Mrs.mapalad. See you. Bye-bye!